Ling na alam nila gamit. So mas madali sa kanila to sa ganitong sitwasyon, and the idea na binigay dito mismo ni Manjin, having that tatlong makukunat, si Lasty, the Atlas, Uranus, and Carmilla, sinagot agad yung steady or the main pick off nila dito is yung Kaja. Yun ang pinaka mahihirapan dito ang Execration. Oo, tsaka dito, Beshi, parang feeling ko for Execration, parang sa kind of lineup nila, medyo crucial dito having the Lancelot actually na main damager nila in terms of team fight dito, and yung pinakasaya na pick na dito is parang more on the counter para hindi makuha ng Bren Esports. That's what I'm feeling for this game number 2. But anyways, Bren Esports, kanina ang dami natin doubts with their lineup, pero pinatunayan nila on that game number 1 na regardless, maiwan man on the early part of the game, there is this Bren Esports which is ready na bumakbak in terms of late game. Bisal araw dito tumama. Naku si parang hindi po natin dito first goal agad ni Etomax. Mga kaibigan, patapos ang laban. Score dito nabalbag. And a kill for hate naman. Walang follow-up defense or protect ang pinakita dito ng Bren Esports. Well played na biglang pumasok ang Execration. That's a quick 2-0 in favor of Execration now. Trying para sa kanyang buhay, tumatakbo dito. They're trying to catch Coco. 3-man rotation dito, trying to get Coco. There you go! Pick off para sa side ng Execration. Ito yung mga takbong medyo blagaboom. Kasi akala mo makakataas ka, pero hindi pala. Pero anyways, that's a good thing for Execution. We can see here right now onto our screens, that is 1.5k gold onto this final Lancelot na Execution. Very good play come from them na 3-0 ating score ngayon. So advantage na agad for them. But anyways, let us not forget this Esmeralda ni Carlsey. Talagang ginulat nila tayo dito. Nawala si Esmeralda pati sa meta, pero bumabalik ngayon. At ang may hawak pa for Bren Esports ay si Carlsey. Napansin ko dito sa sa Execration, nagbago sila strategy. Kanina naalala mo yung muntikan nila ma-push yung top. Now tinuluyan na nila. Nag-stick sila sa strategy nila, nakakuha sila ng unang objective, tuloy-tuloy na to, lamang sila sa mga ng dalawang steps. Bakit? Kasi nakakuha sila ng Torre, papunta pa lang sa bottom or bottom push ang Bren Esports, gumugo na sila dito or bumubuo na sila ng puwersa dito. It's either going for the turtle or going for the mid turret. Yes, pero dito, Prof D, mapansin natin na for Bren Esports, yes, nasiraan sila na Torre sa top lane side ng Execration. Pero Uranus, guys, ang pinaka-kontra mo sa Uranus ay yung DPS talaga. But anyways lang, Chuck is here for the zone at Landramahay. Pero Prof B, mukhang magkakaroon ng bakbakan dito. Huli dito si Etomax, sabay disengage siya muna bigla. Medyo misposition ng side dito ng Execration. Alam nila ang lugar mismo, Chaknu, para sa kanyang pagbackup dito against Coco. Look at that, Coco. Makakaligtas pa, yeah. Makakaligtas nga naman. Easy lang. Pero, indeed, lumiko! Mga kaibigan dito, wala nang buhay. Biglang liko. Kumbaga, Rosta. Dire-diretso lang. Parang hate natin dito. Masyado malalim. Dito, mama kanyang Torn Rose dito. Medyo malalim for Execration. Pero Coco with a kill. Para sa side ng Execration na medyo delikado to for this Bren Esports. Pero nakita natin to ng game number 1, binaliktad totally ng Bren Esports yung sitwasyon for Execration. Pero ang nagiging problema dito, nung kanina ang recent clash dito, Chantel, hindi sila sync. Parang yung shot call nila is yung iba bumabak na. Tapos gusto pa ata ni Coco mag-go. Diba? Kasi tatlong member ang naiikutan niya dito. Ang problema, the rest of the support and the follow-up damage, umalis na. Nagkaroon ng miscom dito ang Bren Esports. Punishable yung ganon. Nakuha pa ang turtle. Look at the arrow. Medyo kumunik dito. Benny Cutie, hinatak na. And the first coming from the side of Execration. Grabe. Bren Esports, hinaharangan na sila ng Execration. Umabante sa ganitong sitwasyon. 5-1 na ating score in favor of Execration. Yes, and we can see right now sa ating mga screens, 3.3k goal para kay Zapdo dito, wild charge naman para kay Chakno, napatay dito ang isang player, that is Rebo for Bren Esports, and a killing spree for Hate on that Lancelot, 7-1. Guys, sa ating score para sa ating laban ngayon, this is the second game, guys, and Bisal Arrow dito na Etomax, tumamali din naman asintado, pero not enough damage to burst out this Atlas auto this match. And mind you guys, dito sa top lane
lane side natin, bottom lane side, parang gusto nilang kuhanin si Esmeralda, pero sa top lane side natin, that is going to be the killing spree or killing spree for this Jawhead and Akil as well sa ating bottom lane side. Very aggressive for execution to this match. Hindi natin malaman kung saan ba talaga gustong gumawa ng play kasi very capable yung ibang heroes nila dito na pumatay sa ibang lanes. Exactly, kaliwat kanan, taas, baba, nandun mismo ang execration. Ito yung Chakno na sobrang kumpiyansa na umaangat kahit ganyan yung kanyang buhay, meaning na medyo ang momentum nasa side mismo ng execration. Wala pa ako nakikitang sagot muna. Another one na pick off nila dito ng isang maigi lang si Hate. Now this is the time para mag-back muna ang execration o gogowaw pa kaya sila dito sa mid-turret. Yun yung pinai-comment natin si Lasty for Lasty onto this game kasi alam natin na pinaka-damage yung na-execration na Lancelot. The main fact na mapatay mo yung Lancelot guys, good to agad pero wild charge mga kaibigan kasi sa ating bot side ng Bren Esports, patay lang din naman with a Becca kill card for Zapno on that Jawhead. Zapno dito, very aggressive. Gamit-gamit ang kanyang hero pero Lasty dito talagang dinikitan lang din naman, nabalibag lang din inside of Bren Esports and a shutdown for the team. Ribo dito against Etomax, pero dalawang players ang pwedeng humabol dyan, nakapatay bago mamatay, pero hindi pa rin makapatay din si Etomax. Makikita 11-4 ang ating score, pero Etomax dito wala na mataguan na push. Bro, B, hindi na kayang hindi na kayang tumakas, kumbaga. Hindi na, naubusan na ng gas eh. Nandun eh. Naubusan na tayo ng gas, ilapan na lang natin dito. Pero yung idea na nakapatay siya bago mamatay, still, maganda pa rin para sa side. Going in, Cardsy, very aggressive sa may attack dito. Hindi mo naman na-trap ka sa mukha. Cardsy, Esmeralda is down. Last si Pata susunod. Perfect match. Out na muna. And now, this is another setup going sa kanilang turtle objective para sa side ng execration. Look at the item, Beshi. Napakaganda ng buo dito ng execration. Core item after core item ang mga heroes na execration. BOD for this Lancelot and actually securing the turtle against Bren Esports. So the damage is there for execution. Objective-wise, in terms of third push, lamang din ang execution. So for Bren Esports, ang pinaka-antay nila pala talaga ditong online for their lineup is this Esmeralda. Pero so far, na-counter dito na execution kasi meron silang Jawhead at isang Kaja for this team and bottom lane side. Nasira dito na execution, 12-5 ang ating score mga kaibigan. We have the Oracle para sa isang player ng execution. And for Bren Esports, kailangan na talaga yung synchronization of skill. That's it. Ang strategy nila pinapakita is trying to hold the lanes habang space provided lang para kay Esmeralda. If ever man gusto nila ng comeback dito, kailangan mag-online na dito sa Esmeralda sa ganito sitwasyon. They're trying to force fight 4 against 5. Nasa likod pa ang mismo Esmeralda. Uy, gusto ata yung pick off ng Lancelot sa kabilang side dito. Hinahanap niya dito. Nagkatagpo si Esmeralda tsaka si Lancelot. Medyo indie film lang din natin nakikita. Cardsy, napapaligiran na. Yun ang sinasabi ko. Hindi ka pwede mag-isa. Esmeralda will fall sa hands mismo ng 2 members na execration. You know, probably what's good sa laban natin ngayon, yes, alam ng execution yung sitwasyon nila. Yes, lamang sila pagdating dito sa objectives. And yes, alam nila na pwedeng humabol din si Cardsy in terms of goal pag magsa-sideline siya. And nakita natin nga for execution, kinounter nila kasi pinilit agad nilang patayin dito si Cardsy on that Esmeralda sa ating top lane side. So, tinamaan ba na Abyssal Arrow plus nahila dito na ating Kaja and a kill for Chakno onto this match. 14-5 ang ating score. This is again game number 2 for execution. Ang taas ng opportunity nila dito to actually end this game and to tie the series into a 1-1 score para maging game number 3 tayo. It's just that for Bren Esports, kailangan natin makita yung damage per se na kaibigay ni Cardsy. Tama ka dyan, ate mo, Chantel. Pero nananawagan ako kay Butters. Mukhang nagkakatotoo yung sinasabi ni Butters na possible pagka pupoto sila ng ganyan, nagkakaroon ng game 3. Para may halong salap, no? Oo. Nano-Nostra ata. Si Nostra Butters. Mukhang magkakatotoo dito. Look at that Chakno! Very aggressive dito sa 3 miyembro ng Bren Esports. Napakaganda ng harang dito. Where's the ball? Hinatak dito sa mukha. 2 pulando. Esmeralda will fall down.
Very aggressive Sabu, disengage mo ng in sa fake out sa base militar ng Bren Esports. Eto, Prof. B, makikita natin yon for the last series of events for Execration. Alam nila kung sino yung kailangan nilang kuhanin. Alam nila kung sino yung kailangan nilang unahin. Kasi si Zapdo at that time, pumasok pa siya para i-engage dito yung Bren Esports. Pero anyways, mabalipat dito. Plus a double force and a kill for Execration. Giving that inhibitor turret against Bren Esports. 17-5 ang ating score ngayon for Execration. Very, very effective Lancelot play coming from them. Hindi pala masyadong kailangan ng silip or great pick-off. Ang kailangan lang is right timing. Right timing ang pinakita ng execution, the execution, the pick-off, plus si Etomax. Iko-comment ko lang dito si Etomax ha. Yung kulit niya na nakaka-istorbo sa strategy dito ng Bren Esports. Anytime bigla na lang may lumalabas na arrow, may tatamaan, may i-stop yung balak nilang forward strategy. Ini-stop dito ni Etomax. Gusto ko lang i-comment sa pinapakitang performance ni Etomax sa ganitong sitwasyon. Actually, kung mapapansin natin ngayon yung damage taken dito ng Cardsi, sobrang taas against this Execration. So, ibig sabihin, there's not enough initiation play come from Bren Esports. Yung pinaka-inaantay natin. Kasi nangyayari yung burst damage nila dito, which is the Esmeralda. Siya natin yung nagpo-front for Bren Esports. So, dahil sinabi natin, for the whole duration of the game, ang pinaka-inaantay natin is the synchronization of skills come from Bren Esports. The mere fact na magkaroon ng magandang setup dito, si Pare Lasty it's a good window for opportunity na agad for Bren Esports. But anyways, Bren Esports very aggressive for wild charge lang naman kay Parang Chakra dito. Three players kami Bren Esports pero galing sa likod lang yung si Hate, magbibigay lang naman ng damage, medyo kulang sa damage dito pero Zapdo very aggressive lang naman. Cardsi napatay yata o napapatay dito si Chaknu on that Esmeralda. Focus pa sila dito kay Zapdo. Medyo naipit siya dito. Na-late ang kanyang pagbabak. Flicker out to bail this one out. Mako, si Hate pa ata isusunod dito. Mainit ang Bren Esports. Eto na, nakukuha na nila momentum dito. Nagkaisa-isa. Lasty, napakaganda ng perfect match. Very cutie. Naiwan pa sa gitna mismo. And very cutie will fall. Ito, possible comeback. Pero may kalmot. May kalmot pa. Nakagalit ka. Mayroon sa araw pero eto dahil dyan. Double kill dito para sa Esmeralda. Pero mapapansin natin dito mukhang tinatapos siya ng Execration si Zapdo. Hira lang Patore! And that is it! Tapos tayo mga kaibigan. Walang minions ang Execration onto this game at laban pa rin for Bren Esports. Si Cardsi dito may damage na. Kulang na lang talaga yung pinaka-maging pangontra nila dito for Execration. Pero konting-konti na lang guys. Konting-konti na lang. So para dito na Bren Esports, pili ko, Beshi, hindi na nila kailangan antayin dito na mag-regenerate. Kung hindi, mahihirapan sila. Ipuwersa nila to. Look at that. Jack the wild charge to delay things up. Sabi nagpapahabol na siya. Pasigaw na nga ako. We have a game 3. Hindi pa pala. They're trying to stop Jack the focus fire. Tatlong miyembro dito. Giving the position, Bren Esports sa papaligiran, Chakno will fall. Nasa ng follow-up defense from the side of Execration. They're going in for the ham. Ito yung sinasabi natin for Bren Esports. Ang pinaka-core talaga na attitude dito ng Bren Esports is that kaya nilang pagandahin lahat ng error na magagawa dito ng Execration. Makikita naman natin dito ngayon. This time around, sila naman ang lamang against Execration. Kanina pa lamang dito yung Execration, may makita natin na mega kill para dito kay paring Hate natin. Walang buhay si Cardsi. Pero double kill para sa kanya. Very cute naman. Sasama din sa ating Action Jackson. Pero eto mga kaibigan. Abisal araw tumama dito. And a triple kill. 4-8 onto this match. It's over! It's over na ba to? 4-man down. Ang tagal na kanila mga death timer dito. They're trying to catch Coco. Sinasabayan nilang nila yung minion waves dito pero lumiko na sila. Tapusin na ata to. Hindi na nila bibigyan ng pagkakataon makabalik ang Bren Esports. Focus fire dito kay Coco. Si Coco trying to clear yung minions pero may minions. We have a game!